Hello loves! For today, we will be cooking the chicken pastel. And here are the ingredients. Oil, any cooking oil, Nestle cream, mushroom, oregano, it's optional, black pepper, bell pepper, white or red onion, garlic, magic syrup, salt. I'm using pork cubes, potato, carrots, hot dog, sweet ham, and our chicken. First, painitin po muna natin yung kawali natin. Then, lagay natin yung oil. Hayaan po muna natin uminit ang mantika. Pagkatapos po, ay ilagay na natin ang onion. Inuuna ko ang onion kasi mas madali pong masunog yung bawang. Pagkatapos naman, ay isusunod natin kagad ang bawang. Hayaan po muna natin itong maluto, magisa, and then pag nag-iba na po yung color niya, at pag nag-clear na ang onion, pwede na nating ilagay ang chicken. Hinahayaan ko po muna itong mag-isa at mag-juice. Tinatakpan ko muna po ito na mag-isa sa sarili niyang juice bago po natin siya lalagyan ng water. Then, hayaan po natin maluto muna ang chicken natin ng mga ilang minuto. After ng ilang minuto, pwede na rin natin ilagay ang ating pork cubes. Pwede nyo pong gamitin ng chicken cubes, pero ako, mas gusto ko po kasi nagsasalo yung lasa ng chicken at pork. Pag kumulo na po ito, maaari na rin natin ilagay ang ating carrots at ang ating potato para sabay na siyang maluluto pa sa chicken. Tapos ay halu-haluin natin ito para sigurado na hindi masusunog ang ilalim. Pwede nyo na rin itong timplahan ng naaayon sa inyong panlasa. Kapag luto na ang carrots at ang patatas, pwede nyo na rin ilagay ang mushroom. Hayaan po muna natin siyang mag-simmer. Pwede rin natin itong takpan. Pagkatapos ng mga ilang minuto, ay pwede natin i-check kung luto na ba talaga ang chicken natin, carrots, at patatas. Then, pwede na nating ilagay ang ating hotdog at ham, pati na rin ang bell pepper. Haluin natin ito, at pagkatapos ay takpan muna natin. After ng 2 to 3 minutes, pwede na natin ilagay ang ating Nestle cream,
Tapos, ay isa-simmer lang natin to sandali. Then, malapit na tayong matapos at kumain. Mas gusto ko maraming pepper, kaya dinagdagan ko ito. Pinakahuli nating ilalagay ay yung oregano. Pwede rin namang hindi nyo yan lagyan, depende po sa inyo. And tada! Finish! Ang ating chicken pastel. This is my own version. Ang iba po, ang ginagamit po nila ay bologna or Vienna sausage. Depende po yan sa inyo kung ano po yung gusto nyo na ingredients or sa panlasa po ninyo or kung may gusto po kayong idagdag. Now, is ready to be served na ang chicken pastel. Sana magustuhan ng mga anak ko. And advance Merry Christmas! Pwede rin itong maging isa sa mga idea nyo para ilagay sa inyong hapagkainan sa araw ng Pasko or bagong taon. Thank you! And please do subscribe to our channel. Bye!